Guys, lagi bang sumasakit ang ulo mo or nahirapan kang matulog lalo na sa gabi? Okay, may sipon ka o inuubo at nahirapan kang huminga? Well guys, check this out. Guys, ito pala yung Tai Chi Cool Stick 2-in-1. Guys, meron siyang roll-on at saka inhaler din siya at the same time. Guys, ito yung roll-on na sinasabi ko pag masakit nga yung ulo mo, lalo na ako may vertigo ako, ayan, laging sumasakit yung ulo ko. Itong nilalagay ko guys, yan, mabango siya guys. Pag nahihirapan akong matulog or nahihirapan akong kunin yung tulog ko, ayan, ito ang lagi kong ginagamit guys, pinapahid ko lang siya. And at the same time, dahil nga may sipon ako, tsaka inuubo na rin, ayan, ito yung guys, yung inhaler, ayan, cooling effect. Guys, meron din siyang 2 scents. Ito yung menthol at saka yung lavender. Ayan. Check out na rin kayo guys. Maganda ito guys. Ayan. Just tap the yellow basket.